Nagkaharap na po sina Pangulong Rodrigo Duterte at Russian President Vladimir Putin sa Kremlin sa Moscow. Bagamat hindi pa nagsisimula ang opisyal na pagbisita ng Pangulo sa Russia, minabuti ng magkita ng dalawang lider dahil na rin sa maagang pag-uwi sa Pilipinas ni Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa insidente ng karahasan sa Marawi City kung saan responsable ang grupong Maote Group ang itinuturing galamay ng ISIS. Sa pagkikita ng dalawa, agad ipinaabot ni Pangulong Duterte ang paumanhin dahil sa pagpapaikli ng kanyang pagbisita. Kinilala naman ni President Putin ang pangangailangan na makabalik sa Pilipinas ang Pangulo. Personal na rin ipinaabot nito ang pakikiramay sa Pangulo dahil sa insidente. Nagpasalamat naman si Pangulong Duterte kasabay ng paghikayat na palakasin ang tulungan ng dalawang bansa laban sa teroristang grupong ISIS. Ayon sa Pangulo, nagtungo siya sa Russia para ipaabot ang pagkakaibigan ng Pilipinas. Pinasalamatan naman ni Putin ang Pangulo dahil sa pagtanggap sa kanyang imbitasyon. Bagamat aalis na ang Pangulo, mabibigyan daan naman pa rin ang bilateral agreements ng dalawang bansa sa pamamagitan ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano na kumakatawan kay Pangulong Duterte. Nanindigan si Pangulong Rodrigo Duterte na iba yung palalakasin ang pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa Russia. Ito ang pangunahing misyong taglay ng Pangulo sa kanyang pagdating sa Moscow kasama ang kanyang delegasyon. Ayon sa Pangulo, maraming oportunidad ang ating nalampasan sa loob ng 40 taong bilateral relations sa Russia dahil sa labis na pagdepende natin sa mga tradisyonal na kapanalig na bansa. May report si Rocky Ignacio mula sa Moscow, Russia. Palalakasin ng Pilipinas at Russia ang kooperasyon sa larangan ng political, security, people-to-people exchange at ekonomiya. Dumating si Pangulong Rodrigo Duterte kasama ang kanyang delegasyon, partner na si Ms. Hanela Tabansenya at anak na si Veronica Okiti sa Moscow kagabi. Itinuring ni Pangulong Duterte na mahalaga ang pagpapatibay ng tulungan sa Russia sa panahon na kailangan ng Pilipinas ang dagdag oportunidad sa mga Pilipino. Inaasahan ang pagkakaroon ng kasunduan mula sa magiging pulong ng Pangulo kina Russian Prime Minister Dmitry Medvedev at President Vladimir Putin. Ayon kay Philippine Ambassador Carlos Rosetta, pag-uusapan rin ng mga lider ang mga hakbang kontra terorismo pati ng tulungan sa larangan ng edukasyon at turismo. There's a very strong political agenda. There's also a very strong economic agenda. And of course, there's the agenda of the security and welfare of our Filipinos here in Russia. Several agreements are in the works and hopefully will be signed. They range from cooperation in defense and security to cooperation to fighting crime, to economic agreements. We have, and the economic agreements range from trade and investment to tourism to energy, even educational and cultural cooperation. Nauna na nagkausap ang Pangulo at Medvedev sa naganap na ASEAN Summit sa Laos at kay Putin noong nakarang APEC Summit sa Peru. Bukod sa paggagawad ng honorary doctorate degree kay Pangulo ng Moscow State University of International Relations o MGIMO University, magkakaroon rin ng pagkakataon ng Pangulo na makausap ang Filipino community dito. Una nang tiniyak ng Pangulo sa programa nito mula sa masa para sa masa na tutulungan niya makauwi ang may 100,000 Pilipino dito sa Russia. Sa kasalukuyan ay may mahigit 5,000 Pilipino ang nandito sa Russia. Nauna nang sinabi ng Pangulo na hindi dapat palampasin ang mga ganitong uri ng pagkakataon para sa kapakanan ng mga Pilipino. The bilateral relations have been at the level of almost pre-Cold War. There hasn't been much movement. We've been friends formally for 40 years, 41 years this year. Yet the manifestations of a vibrant relationship are not there. We don't have basic agreements. We don't have interactions, trade and commerce between our countries are very low. So there's much room for improvement. I think it will not just further improve, but will dramatically improve our relations. I think he and Mr. Putin have developed a good personal rapport. The Russian people are increasingly getting very interested in things Philippines, whether it's our tourist spots or business. And I think this is the right time for the Philippines and Russia to finally set aside whatever baggage there was and
try to find mutually beneficial activities. Git pa ni Pangulong Duterte ang opisyal na pagdalaw niya sa Russia ay bahagi pa rin ng sinulong ng independent foreign policy para pagandahin ang economic cooperation ng Pilipinas mula sa iba pang tradisyonal na kaibigang bansa kung saan limitado umano ang oportunidad. Mula sa Moscow, pupunta rin ang Pangulo sa St. Petersburg para sa isang business forum.